May mungkahay ang pamunuan ng PNP sa pangamba ng ilang residente sa kanilang seguridad. Dahil sa sunod-sunod na krimeng nangyari sa mga subdivision sa Pampanga, particular sa siyudad San Fernando. Matatandaan itong Mayo ng nakaraang taon ay ininulog sa Balitang Central Luzon ang problema ng mga residente ng Dolores Homesite. Madalas raw kasi ang nakawan at gulo sa kanilang lugar. Hanggang sa kasalukuyan, ito pa rin umulong problema ng mga residente sa naturang lugar. Kaya naman sa isang pagpupulong na isinagawa ng mga homeowners sa San Fernando, kasama ang PNP Pampanga at Pamahalaang Panlalawigan ay pinag-usapan ang problema ng mga residente. Dinaluhan ng mahigit sa 200 opisyal ng homeowners ang pagpupulong mula 30 siyam na subdivision ng San Fernando. Ayon kay Walter Ocampo, presidente ng Federation of Homeowners sa Sudad San Fernando, hiniling nila sa PNP at Provincial Government ng Pampanga ang nasabing pagpupulong upang solusyonan ang problema sa lugar. Sa report ng PNP, eh, nagiging number one ang Dolores sa criminality. So, and then yung pag nagmi meeting kami, pag -meeting kami, may sinasabi sila na nakawan, nilaoban ipinaabot ng mga residente ang kanilang problema kay Governor Lilia Pineda ng Pampanga kaya ipinatawag ang pagpupulong. Daing ni Philip Kembao ng Dolores Heights, madalas daw ang krimen sa kanilang lugar dahil madilim at walang security guard. Ang concern lang namin doon, noong 2007, dinisconnect yung mga streetlights namin, which is na dapat naman super na dahil nga road. Ngayon, ang nangyayari doon, kumo Madilim yung lugar namin, maraming nag-aaganam na naga naga hold Sa datos na ipinrisinta ng San Fernando PNP, bumabaraw ang krimeng na itala sa syudad kung ikukumpara noong taong 2012. Ayon kay Police Senior Superintendent Arwin Pagkalinawan, Provincial Director ng Pampanga PPO, kakailanganin ang tulong ng pulisya para masawata ang mga masasamang loob. Kaya yung homeowners, yung mismo kalsada ninyo, kapit-bahay ko, bantayan ko. Kung may nakita na kayo dyan ng mga kabataan na nagagala, tricycle na nakaparada, yun na yun. Kung may nakita kayo motosiklo, ba't yun ang motosiklo dyan sa likod bahay? Na hindi naman taga ron. Sa gabi, sa oras ng gabi. Ipinananawagan rin ng pulisya na agad na ipaabot ang krimeng nagaganap sa kanilang komunidad. Gumawa ng sticker ang PNP San Fernando na naglalaman ng kanilang hotline at cellphone number na ikinalat sa buong syudad. Nangako naman si Pineda na sosolusyonan ang problema ang ipinaabot ng mga residente. Samantala, plano ng Kapitolyo na maglagay ng CCTV camera sa ilang subdivision sa Dolores upang mabawasan ang krimen. Ako po si Joshua Lansangan, alerto, alisto sa pagbabalita.